Eh, right. Meron tayong Toyota Camry dito. Ang sakit nito ay tumutunog yung manubela, may rattle sounds pag nalulubak, kunting lubak, nag tak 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 tak, tak ganung sounds. So yan, tinanggal natin yung pinaka steering column niya. Yan, wala na yung steering column yan. At ito na, nakabaklas na. Yan, halos isang oras din kung binaklas to. Ayan. Tapos titingnan natin kung ano yung problema na ito, kung bakit may tunog. Alright. Ayan, ito na nga yung tsura kung bakit ang lakas ng tunog. Yan. Yan, durog-durog. Durog-durog ba. Yan. So, papalitan natin to. Ikaw lang pala ha.